Hello guys! Welcome back to my channel. This is Bricks Tiguman. At kung gusto nyo ma-update sa lahat ng aking mga vlogs ni upload, just click subscribe at yung katabi ng notification bell para lagi lang kayong ma-upload na ma-update. Sorry. So yun. So sa video ito, ipapakita ko sa inyo yung mga nangyari sa debut ni Michelle Villarazo. Kung anong papatupik-tupik pa, boom, karakaraka, panoorin na natin. Wala mga classmates. Kani sila. Mana yung mga couples. Couples, labi ka sa salita to. Papakas ka na buhay ni Michelle ba? Blow out sa abang gawin. Mula gino. Mana sila kani. Kani sila, diba? Ano? Kami kay relationship, ay, karibal, Kaya siya karibal. Pak. Siri! Ay! Kaya ko tataoy. It's my boyfriend. Bukali mo mga naman. Kung sabi ko ni Melody. Tara ang ko ni Ivis Camia Cruz. Labi ka mga naw. Stikan Pilita Corrales. Okay, Lord. Wala sila Isra, dahil si Guerra. Lord. Nora Honor. Nora Honor. Vilma Santos. Eugene Domingo. There's nowhere to hide. Eugene! Ano sa ganito? Ayan. Hi. Rachel! Dili kilig ko Rachel! Ayan! Balik sa uy! Vicky! Si Sam nakuha! Hi Angeli! Thank you so much, Mary Grace. And now, back. Dagan pa ba't yung kandila ba yun? And tapos na po kaming kumain. Busog na po sila. Tapos, hindi pa tapos Christine. Anong kinakain mo, Ten? Uy! Uy, nakuratan ko ito! Ay, sayang, malaki. Mamaya na! Yeah! Manaw, ganina ram. Ano? Ang pambansang Koreana. Ay, me! Ito po si Alcy umiinom.
Bye! Bye! Tapos si Shane, si Grace. Butchie, guys! At dyan nagtatapos ating vlog for today. Salamat sa mga nanonood mula umpisa hanggang sa uli. And see you on my next vlog. At don't forget to subscribe on my channel at yung katabi yung notification bell para bongga na. And maraming salamat again. So bye-bye! See you on my next vlog. Bye!